Money ban inamyendahan ng COMELEC. Supreme Court naglabas ng TRO kaugnay sa petisyon ng mga liquor company. At Dagupan City nakasama sa top-ranking cities sa bansa. Masantos Yalabi. Ako si EJ Dangla. Hindi na raw babawiin ni Commission on Elections of COMELEC Chairman Sixto Brillantes ang money ban. Kahapon nga ay nagulat ang lahat nang ito ay biglang ipatupad ng COMELEC na naniniwala makatutulong ito sa pag-iwas sa vote buying. Para sa kabuuang balita, narito si Cristel Sarmiento. Inamyendahan ng Commission on Elections o COMELEC ang money ban matapos sa mga kabila-kabilang pambabatikos sa resolusyong ito. Ayon kay COMELEC Chairman Sixto Brillantes, hindi nila babawiin ang money ban pero iaangat ang cash withdrawal limit mula 50,000 sa 100,000. Ang money ban nga ay pinatupad para maiwasan ang vote buying sa bansa. Anya, may malasakit naman sila sa komersyo at negosyo sa bansa. Dagdag pa niya, mananagot sa COMELEC ang mga bangko magpapalusot ng cash withdrawal sa higit na 100,000 piso. Kaninang tanghali nga ay nilabas na ng COMELEC ang Amendatory Supplemental Resolution No. 9688. Ayon nga sa resolusyong ito, exempted ang mga cash withdrawal na parte na ng regular na transaksyon ng isang negosyo sa bangko. Iginiit naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na makakaapekto ang money ban sa normal commercial transaction ng bansa. Cristel Sarmiento para sa Pangasinan Watch. 4 na araw na nga lang ay eleksyon na. Nauna na ngang naibalita na ang liquor ban ay patutupad ngayong araw. Subalit, hinarang ito ng Supreme Court. Ating alamin ang kabuuang report mula kay Tom Mendigurin. Hinarang ng Supreme Court o SC ang liquor ban na inisyu ng Commission on Elections o COMELEC. Naglabas kahapon ng Temporary Restraining Order o TRO ng SC kaugnay sa petisyon ng mga liquor companies. Sa ilalim ng TRO, magiging 2 araw na lamang ang ban sa mga alak at magsisimula ito sa besperas at mismong araw ng halalan. Imbis na ngayong araw, ang liquor ban ay ipapatupad sa May 12 hanggang May 13. Meron namang pahayag si Provincial Elections Supervisor Attorney Marino Salas ukol dito. Okay, so we have to implement, we have to abide kung ano ang ruling ng Supreme Court ng TRO. So we will go back to the rule na a day before saka during election, bawal ang alak. Hindi na practice. Sir, message niyo lang po sa mga business establishments na gusto pang kumuha ng exemption dun sa liquor ban. Sa mga business establishments po, nag-cater po sa mga turista na mga kliyente ng mga turista, kailangan po nyo lang exemption po rin sa COMELEC at kailangan nyo po yung accreditation from the Department of Tourism para pa-exempt kayo sa liquor ban sa May 12 at May 13. Ang pagpapatupad ng liquor ban ay isa sa mga hakbang ng COMELEC upang sa gayon ay maging mapayapa at tahimik ang eleksyon ngayong taon. Tom Mendigurin para sa Pangasinan Watch. Kaugnay pa rin ang liquor ban, ano kaya ang masasabi ng mga Pangasinense patungkol dito? Ating alamin sa report ni Shian Cerezo. 4 na araw na nga lang at eleksyon na. Kaugnay nito ay ang pagpapatupad ng liquor ban. Dapat nga ay ngayong araw magsisimula ang liquor ban, subalit nilipat ito sa May 12. Inalam ng news team ang mga panig at reaksyon ng mga Pangasinense patungkol dito. Ang masasabi ko sa liquor ban, maganda yan dahil hinaharap natin yung eleksyon para sa tahimik ang mga tao. Walang anuman, walang mga anomalya na nangyayari. Siyempre alam ang tao pag nakainom, magulo. Ngayon kung hindi sila iinom, tahimik ang mga mamamayan. At may isa ring residente mula sa Dagupan ang nagsabi na okay lang sa kanya ang liquor ban basta isang araw lang. Election naman, talagang ganyan eh. Pero one day lang. Yun lang ang alam ko dyan. Ever since I'm born na kada election, ganyan ang liquor ban talaga. Pero okay lang for one day. Ayon sa Korte Suprema, ay gagawin lang na 2 araw ang pagbabawal ng alak sa darating na eleksyon. 5 araw. Kaso lang, nabasa ko lang ngayon na ito sa Supreme Court. Hindi naman 2 araw lang. Para sa akin, mas maganda yung mga araw na liquor ban. Security reason ng mga residente ng Dagupan.
Shian Cerezo para sa Pangasinan Watch. Kahapon nga ay nakaranas ng power interruption ang buong lalawigan ng Pangasinan dahil sa power deficiency ng Luzon Grid. Inanunsyo naman ng Dagupan Electric Corporation o DECORP ang muling pagkakaroon ng kuryente sa ilang bahagi ng probinsya. Nagkaroon ng kuryente bandang alas 5 ng hapon sa mga bayan ng San Manuel, Manawag, San Fabian at San Jacinto pero hindi kabilang ang iba pang bayan sa Central at Western Pangasinan. Samantala, sa ibang bayan naman tulad ng Dagupan, Labrador, Calasiao at Santa Barbara ay madaling araw na nang magkaroon ng kuryente. At Pangasinan napiling obserbahan ng mga international observer para sa darating na halalan. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Pangasinan Watch. Simula nang maging gobernador si Amado D. Espino Jr., ang Pangasinan ay naging number 1. We dedicate our efforts to make our province one of the most progressive provinces in this republic. I know we can do it because we have the resources, the people, and we have the leadership. Marami na hong namuno na gobernador. I have served under 6 governors. Bilang mga Pangasinense, gusto pa ho natin umangat ang ating lalawigan. Governor Espino restore the grandeur of Lingayen as the capital of a great province. Nakita ko ang White House sa Washington DC. Sa nakita ko ho ngayong gabi, hindi tatalunin ang Kapitolyo ng lalawigan ng Pangasinan. Dahil sa ating magaling na gobernador. Ipagpatuloy natin ang pagbabago at progreso sa Pangasinan. Isang Pangasinan sa napiling obserbahan ng mga international observer para sa darating na halalan. Para sa kabuoang detalye, narito ang report ni Ina de la Cruz. Napili ang Pangasinan na obserbahan ng mga international observers sa darating na eleksyon sa Lunes. Ayon kay Atty. Marino Salas, Provincial Election Supervisor, inaantay pa lang nila ang pagdating ng international monitors dito sa lalawigan. Hindi pa po sila dumarating, ba't nakikoordinate na sila dito sa opisina namin? Iniintay namin kung kailan sila darating. Ipinaliwanag din niya kung bakit napili ang Pangasinan. Yung mga ito is representative na international human groups kasi nga boboto na ngayon sa unang pagkakataon magkakaroon ng eleksyon sa loob ng bilang buwan sa mga BJMP. Yun ang primary concern nila. Ina de la Cruz para sa Pangasinan Watch. Samantala, dinayo ng mga turista na mula pa sa Europa ang 100 Islands sa Alaminos City, Pangasinan. Nitong Miyerkules nga lamang ay mahigit 100 European ang bumisita sa pinagmamalaking pasyalan ng Pangasinan. Mainit naman silang tinanggap sa nasabing lugar. Pangunahing atraksyon ng lugar ay ang malinaw na tubig, rock formations ng mga isla at ang pinong buhangin ng baybayin. Ang 100 Islands nga ay napabilang at naging cover pa ng isang libro sa United Kingdom na may pamagat na 501 must-visit islands. At hinirang naman ang Dagupan City bilang isa sa top-ranking cities ng bansa. Para sa kabuoang detalye, narito si Maui Daroy. Muling napabilang sa top-ranking cities ng bansa ang Dagupan dahil sa local-generated income nito. Ayon sa report ng Bureau of Local Government and Finance, isang sangay ng Department of Finance, ang Dagupan City ay nasa top 13. Ayon sa City Treasurer's Office, nakamit ng Dagupan ang 20th place laban sa 127 syudad sa labas ng Metro Manila noong 2010. Nasungkit naman ng syudad ang 13th place noong 2011. Ito ay dahil sa patuloy na pagtaas ng income mula sa local sources ng syudad na dahilan ng pagbaba ng dependency sa kanilang internal revenue allotment.
Sabi pa ng City Treasurer's Office, ang pagiging masipag daw ng mga field personnel sa pagpapaigting ng tax campaign sa syudad ay naging malaking tulong para sa paglago ng ekonomiya ng syudad. Information dissemination, isa na siguro yon. So, naging aware yung mga taxpayers na talagang dapat silang magbayad ng mga taxes sa city. Dagdag pa ng City Treasurer's Office ay lalo pa silang magpupursige sa ikauunlad ng syudad. Continue lang namin, kasi masisipag naman yung mga field personnel. Continue lang yung pag-ikot-ikot nila, so na-monitor din kung sino-sino talaga yung mga delinquent. So nare-remind sila, so nagbabayad naman sila. At saka siguro talagang yung mga yung mga taga-dagupan, na rin naman sila, conscious naman sila sa mga babayaran nila ng mga taxes. Kaya medyo okay naman talaga, nag-increase naman ang collection, although wala namang tinataas na taxes. Nag-increase dahil dun nga, isa pa, nagpa-public auction din kami ng mga properties ng mga delinquent. Tutuloy lang namin yun. Ayon pa sa City Treasurer's Office, ang nakamit ng dagupan ay bunga ng sipag at tiyaga ng mga opisyal, pati na rin ng mga dagupenyo. Maui Daroy para sa Pangasinan Watch. Mainit nga ang usapin ngayon ang money ban ng COMELEC. Kabila ang batikos at pagtutol ang natanggap nito mula sa mga bangko maging sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Tanong ng marami, makatutulong nga ba ang pagpapatupad ng money ban sa pagbabawas ng vote buying? Ating alamin ang sagot ng mga kabataan sa special report ni Rica Sevilla. Ngayong nalalapit na eleksyon, talamak ang vote buying sa bansa. Makatutulong ba ang pagpapatupad ng money ban sa pagbabawas ng vote buying? Yung sa sinasabi nilang money ban, hindi yun makakabawas kasi pwede namang yung parang yung isang tao kumuha ay parang humiram sa ibang tao na siyang maglabas ng yun. Tapos hiram na naman sa iba. Parang sa tingin ko hindi yun makakabawas dahil sa ganun nga. Malaking tulong yung pagbaband ng money dahil nga para di masulsulan yung mga botante. Kaso nga lang dapat hindi lang money ban kasi minsan may mga kandidato ring material lang binibigay. Para sa akin hindi. Kasi dapat hindi nila dapat limitahan yung pera ng isang mamamayan kasi pera ko 'yon, sarili 'yon. It's personal property for me. Para po sa akin, wala na pong kwenta yung money ban kasi may mga ibang politiko na nakapagpalabas na ng pera bago pa mag-umpisa yung election, yung campaign. For me, wala na siyang kwenta yung money ban kasi masyado nang late kasi malapit na rin naman yung election. Tapos mostly sa mga politician ngayon is yung mga pera nila sa bangko bago pa magsimula yung campaign period is napaghandaan na nila itong ilabas. So, masyado na sigurong late yung money ban so wala na rin siyang magiging epekto sa paglaganap ng sa pera sa election. Ito ang boses ng kabataan. Rica Sevilla, Kabataan para sa Halalan. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.